no. Dars. Kami kami kita. Dito. Yes, Dar. Malapit-lapit na po tayo. Ayan. Shout out kay Madam Juanita na siyang sponsor ng aking mga damit. Tsaka editor ko yan ng aking mga video. And then dun sa mga ano pala nito? Sa mga damit ko. Siya yung nag-i-edit ng design. Maraming salamat Juanita, I love it. So yun mga kasapot, ito na. Ayun mga kasapot. Ito na yung dam. Malalim? Malalim? Sino talong ka? Sino tumalam? Sino? Malalim? Malamig yung water? Ay, sino? Talong ka na? Game. 1, 2, 3, jump! Wow! I love it! Adyan may isa. Ay, nakakasabot natin, oh. Come, dali! Ay, talon na dali. Talon. Ang taas naman masyado. Baka sumabit ka dyan. Kami rin mamaya makakasabot. Magkupad na tayo. Oh, giraffe. Giraffe, uwi na tayo. Hindi. Lahat, aray. Ay, kalbo. Dalong ka no? Malalim yan. Ayan, kalunga. Isaat. Uy! Inam. Naalala ko yung tumalon ako dito ah. Madalong tayo na talaga. Inaabot ko. Hindi, tumating yung tubig niya. Lalim. Ang matukot atoy. Matukot na. Uy, hindi magtukot. No siya kilo magtupta di mawares. Una. Ay po. Magbatan. Pagkatapos dito. Okay. Madulas. Basa yung paa mo. Yeah, talong dali. Laing. So ayun po, si Sapot. Kanina naligo lang yan sa gasolinahan. Ngayon, dito naman sa tanggal. Dog, excited na sila dog. Sus, ang bilis ah. Sana ka pala naman ng ganito ang asawa. Girlfriend pa ako, wala yan. Ano ba? Sapot! Kung saan ka na nung dumadaan! Ito yung kasapot natin na napakaputi ng puwit nito, mga kasapot. Sobra! Huwag mong subukan. Huwag mo subukan. Masisira ang buhay mo. Ay! Ligong ligo! Let's go! Giraffe! Ligo mo, hindi naligo. Ay, naligo. Tara, ligo na tayo. Tara. Ano naman tayong... Tara! Okay, nanomit. Ako rin magubot dito pa. Ibis lang ah.
Kuha tayong bangos, ituro natin. Oo! Sige ka, patak-patak tayo. Bangus lang. Wala na tayong pera. Okay na. Kasapot eh. Ako yung matagal magbaklas. Tara, ligo tayo. Tanda. Ligo tayo. Liligo kaya? Bakit nga eh? Andun na sila. Dito. Let's go! One! One, two, three! May susukatin mo. Tatalon. Tukodin mo nga, pre. Tara, ligo tayo man. Kuya, kaya ng kuya. Balik ka na. May short siya dyan siguro. Sapot! Malalim, sir. Ay, boni na, mas pak mo. Malalim. Mas pak. Wala lalam. Mas pak din ang ganyayo. Batukan. Ha? Kampas tao. Okay, nam. Sumagadak bitaw. Aan! Ang pakas na kamat na eh! Ang kamasag patugkal! Uwan! Ay, kaya. Malalim, pre. Naabot mo? Nakabot. Ikaw lang din. Ang dami ko. Ikaw nga. Pero na. Malapit lang naman tayo. Papa. Hindi naman. Kay Joseph, water. Try natin. Gala, kuya. Oh, baka makubot ko. One. No! God, please, no! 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 Paano? Ayan mga kasapot, pwede po tayo dito magpalamig sa tuwing tag-araw. Talon na! Tatalon ako dito eh. Taas dito. Ayan, gigilig yan. Ano? Takot na ako. Marunong ka lumangoy. Kaya ako pinalot mo. Huwag na daw. Dolphin. Dolphin. Dolphin, isa lang oh.
Isa lang. Ayan, pwede po tayo magpalamig dito mga kasapot. Ayan po, ang dami po naliligo dito. Ayan, meron pwede pambata doon. Dito, pinagtatalunan namin. Doon din, pwede pambata. Ayan. One hour later. A few moments later. Smackdown! Smackdown! Sabot! Smackdown! Sabot! Boo! Buto siya. John Cena. Power yung isip ko. Smackdown! Matigas! John Cena, Smackdown, Butoy.
So, uwian na, sapot. Opo! Yes, I love it! Kuya, ang uwian na. Oo, punta tayo ng Mabini. Silitin mo, baka mabagkot ka ba nun? Yung mantinugan mo. Ay, ibig siya, nagwalaman din natin. Undertaker. Naka-prepare ako, malakas ako! Ano matanggap? Boss. Good. Anong champion? Legend! Hindi mo matanggap pagkatalo mo. Hindi ako talo. Ang dami kong na-expect na. 3 kay Bonso, 2 kay Sapot. I am the king. Pero pinakamalupit na tumira sa'yo. DJ. Tumba kaming dalawa. Pinaka naman, no? Ito ang pinakamalupit na bawi. Ito. Okay na yun. Turn. Pinox, tara na. Oh, let's go! Mamaya sa tutpol. Oh, sa tutpol, bawi kayo sa ulo. Kumanda ka, Mansor. Lupit ni John Cena. So sa mga kasapot natin dyan na di pa nakasubscribe sa aming YouTube channel, please subscribe Juanito Motovlog. Kalabitin nyo na rin po yung Batangtang upang sa ganun updated kayo sa mga charity event na pinupunta natin. At saka sa mga gala mood moment natin mga kasapot. Yes! I love it! Spread to you by Team Sapot!